Napansin niyang seryoso to nakatingin sa dalawa kaya agad niyang inagaw ang atensyon nito. Nalagyan niya ng pagkain ng plato nito at kaya't napatingin sa kanya si James. Ngumiti lamang siya dito at pinagsilbihan nito. Sabi ni Mommy masarap ang pagkain nila dito at maasikaso sila. Mukhang totoo nga ang sinabi ni Mommy. Pagsisimula ni Pamela ng usapan dahil tahimik pa rin sila kanina pa. Napatango naman si Vera matapos tikman ng isang putahe. Yeah, it tastes good. Mukhang mas masarap pa nga ito sa luto ko eh. But, of course, ayoko maging chef dito sa hotel, no? Gusto ko lang tikman ng mga putahe na nandito at syempre, para mag-enjoy. Saad ni Vera at muling sumubo ng pagkain. Dahan-dahan pa na para bang inaakit ang taong kaharap nito na walang iba kundi si James. Napansin naman ni Pamela ang pasimpleng pagsulyap ni Vera kay James. Saglit lamang iyon, ngunit talagang napansin niya. Sumubo na rin siya ng pagkain at bumaling pa kay James. Isa rin yon sa gusto kong gawin, ang mag-enjoy dito. Lalo na't si James ang kasama ko, sabi ni Pamela. Napatingin naman sa kanya si James at gumiti. Of course you will, honey, tugon ni James. At barang hinaplos ang kanyang noo. Matapos yung gawin ni James, napatingin naman si Pamela kay Vera at nakita niyang reaksyon nito. Napataas saglit ang kilay nito at uminom ng wine na nasa tabi. Siyempre naman, nasa honeymoon stage kayo, kaya mag-enjoy talaga kayong dalawa, komento ni Vera. Ngunit naramdaman ni Pamela ang pagiging mapakla dahil sa sinabi nito. Nais niyang matawa sa sinabi nito dahil nasisiguro niyang may gagawin ito upang makasama si James. Subalit iniisip pa lamang niya ngayon na hindi niya hihiwalay ng tingin si James at lalong hindi siya papayag na aalis ito sa kanyang tabi upang puntahan ng babae. Yeah, mukhang mag-enjoy ka rin dahil kasama mo si Sandro. Pang-aasar pa ni Pamela. Well, maybe. Baka ganun na nga. Marami kasi akong gustong gawin at marami din naman ako na gustong tikman. Siguro naman di ako bibiguin ng isang to, sabi ni Vera at tinaasan ng kilay si Sandro. Bakit parang ngayon pa lang hinahamon mo na ako? Alam mo naman na game ako palagi eh. Tugon naman ni Sandro at natawa. Natawa na rin si Vera at bahagyang nahampas sa balikat si Sandro. By the way, saan ka pala nagpunta noon? Hindi ka na kasi namin nakita. Nung pagkatapos tayo ng high school. Maya-maya ay tanong ni James na parang iniba nito ang kanilang usapan. Sa Canada na ako nag-aral ng college hanggang sa makagraduate ako. Last year lang ako nakabalik dito sa Pilipinas sa 3 months ago. Nagkita kami ni Vera. Kaya doon na rin siya sinimulang ligawan. Nang magkita kami sa isang bar. Paliwanag pa ni Sandro. Napatango naman si James at napatingin kay Vera na pasimpleng uminom ng wine at marahang tumango. Ngunit ang kilos silang iyon ay sadyang nakikita ng malinaw ni Pamela. Kaya wala rin sa sariling uminom siya ng wine at napahigpit ang hawak dito. Kulang na nga lang mabasag niya ito. Napansin niya kasing tila inaalam ni James kung kailan nagkakilala ang dalawa na parang gusto nitong kilalaning mabuti si Sandro. Lalo na nga't isa ito sa naging karibal nito sa kanya noon. Marami silang napag-usapan, lalo na sa takbo na ng buhay nila. Binati rin sila ni Sandro dahil sila pa rin ang nagkatuluyan matapos sa mahabang taon. Masaya siya sa pagbati nito, subalit kakambal naman ito ang sakit at pait ng katotohanan na hindi siya nag-iisang babae sa buhay ng lalaking pinakasalan niya. Nagpatuloy ang kanilang kwentuhan tungkol sa nakaraan maging ang sa kasalukuyan. Hanggang sa natapos ang pagkain nila, nanatili muna sila doon hanggang sa nagpasya na sila na maghiwalay. Nagpaalam na mag-asawang tutuloy na sa nakalaang silid para sa kanila, habang ang dalawa'y nagpasyang mamasyal na muna sa labas. Inihatid sina Pamela sa nakalaang silid para sa kanila at nang makapasa sila ay agad siyang niyakap ni James mula sa kanyang likod. I love you so much, hon. Sambit ito sa kanya. Inalikan ang gilid ng kanyang tenga. Napangiti naman si Pamela. Napakasarap para sa pandinig niya ang salitang iyon. Subalit kapalit pa rin ito ang sakit. Humarap siya rito at ginitian ng asawa. I love you too, hon. Tugon niya sa sinabi nito. Nagkatitigan silang dalawa habang may ngiti sa labi. Kasabay noon ang paglapat ng kanilang mga labi. Marahan na tila pinaparamdam nila kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Agad na kumapit ang mga kamay ni Pamela sa batok ni James at nilalabanan ang bawat halik nito. Hanggang lumalim ng halik na iyon at mabilis ding naglakbay ang kamay ni James. Ngunit agad pinigilan ni Pamela ang kamay nito at lumayo dito.
Let's take a shower together first. Nakangiti at papangakit na sabi ni Pamela dito. Bigla, naribago naman si James sa naging kilos na yun ni Pamela. Tumalikod to sa kanya at sinimulan nitong tanggalin ang suot nitong damit. Kaya't napangisi lamang siya at naghubad na rin ang damit. Habang hinuhubad naman ni Pamela ang kanyang damit, kasabay noon ay ang pagturo ng kanyang mga luha. Sa mata ng lahat, napakaswerte nila para sa isa't isa. Ngunit ngayon di niya alam kung swerte pa rin ba ang nangyayari. Gusto niya maging masaya habang kasama ang lalaking pag-aari niya. Ang isang lalaking pag-aari din pala ng iba. Binuksan ni Pamela ang shower. Hinayaang bumagsak sa kanyang hubad na katawan ang malamig na tubig. Nais niyang palamigin muna ang katawan para magpainit sa susunod na eksena. Maya-maya pa'y naramdaman niya ang kamay ni James sa kanyang balikat at hinalikan ito. Binigyan siya ng munting halik sa kanyang likuran at napapikit lamang siya sa ginagawa nito. Humarap siya dito at ginayang paraan ng paghalik nito sa balikat niya. Dinampian niya ng halik ang gilid ng leeg nito at sa ilalim ng baba nito. Gumalaw rin ang kanyang kamay at humawak sa dibdib nito nang ay basang-basa na sa tubig mula sa shower. Inawakan ni James ang pisngi niya at bigla itong hinalikan. Agad naman niyang tinuguran ng halik nito at yumakap sa batok. Sinandal siya ni James sa pader at tinawakan ng kanyang kamay tsaka nilagay sa itaas. Patuloy pa rin silang dalawa at pilit nilalabanan ang mainit na halik ni James sa kanya. Marahang napaungol pa siya ng kagatan ni James sa ibabang bahagi ng labi niya. Dahan-dahan bumaba ang halik ni James at napunta iyon sa ilalim ng kanyang baba. Binigyan siya ng pagdampi-damping halik doon hanggang sa kanyang leeg. Naglakbay ito papunta sa ilalim ng kilikili niya na siya nagpadagdag ng kakaibang kiliti sa kanya. Nanatili ito doon na halos mawalan na siya ng balanse dahil sa panghihina ng tuhod niya. Maya-maya, bumalik sa labi niya ang halik nito. Maalam niya rin tong tinugunan. I love you so much, honey, sambit ni James nang maghiwalay sila. Napangiti naman si Pamela dito. I love you too, James, sagot niya dito. Pinatay na ni Pamela ang shower at saka kinuha nitong sabon at sinabon ang dibdib ni James. Hinayaan lang siyang gawin iyon at nakatingin lamang ito sa kanya. Pinagmamasdan kung ano ang kanyang gagawin. Nag-angat ng tingin si Pamela kay James at napatitig siya rito. Marami siyang gustong itanong dito, subalit hindi niya magawang itanong ang mga nais niyang malaman. I am so happy that you are the man I will spend the rest of my life with. Nagpapasalamat ako dahil nintay mo ang araw kung kailan ibibigay ko ng buong sarili ko sa'yo. That's why I will take care of you, everything that I can. I will love you and I will never share you to anyone. Gagawin ko ang lahat upang hindi masira ang pagkasama natin sa panibagong yugto ng buhay natin. Madamdaming sabi ni Pamela kay James. Hindi agad nakapagsalita si James sa sinabi niyang iyon at nanatiling nakatitig sa kanya. Maya-maya hinawakan ni James ang kanyang mukha at marahan itong hinaplos. I am the luckiest man because I have you. You are so precious to me, like a gem that I won't break. Since the day you accept my hand to be with you forever, I am all yours. I am Pamela. I will also protect this marriage and no one can break it. Nakangiting tugon ni James sa kanya. Hindi magawang magsalita ni Pamela dahil sa sinabi ni James. Tanging ngiti lang ang nagawa niya habang nakatingin dito. Nais niyang ipakita dito na masaya siya sa sinabi nito, ngunit sa kanyang kalooban ay sobrang sakit noon para sa kanya. Lahat ng sinabi nito'y taliwasan sa kasalukuyang nangyayari ngayon. Dahil alam niya sa sarili unti-unti nang nasisira kung ano man ang iniingatan nito. Matapos noon pareho na nga silang naligo na dalawa. Ngunit sa mainit na paraan. Matapos noon, binuhat na lamang ni James si Pamela palabas na ng banyo. Naglakad siya patungo sa kama at ibinaba doon si Pamela na walang saplot. Napatitig ang lalaki. Sa nakahain sa kanya talagang masasabi niya, napakaswerte niya dahil pag-aari niyang babaeng nasa kanyang harapan. Umupo naman sa kama si Pamela at pumantay kay James. Inawakan niya ang mukha nito. Can you make me a woman again? Saad niya rito. Napatitig sa kanyang asawa at napangisi sa sinabi niyang iyon. You are now a woman, honey. When you're with me, I will always make a woman. Tugon ni James at agad hinilikan sa labi si Pamela. Biglang napahigang muli sa takama si Pamela dahil sa marahang pagtulak ni James sa kanya. Pakiramdam ni Pamela ay biglang nagbagong kilos ito. Na kanina lang napakarahan itong hawakan siya. Hindi niya halos magantihan ang mabilis at maalam itong halik na tila nasasabik sa kanya. Naglakbay na lang ang kanyang kamay sa likod ng ulo nito
at tinahaplos na nga ang buhok. Habang nakikipag-espadahan sa makulit na labi nito, napaungol siya ng kagatin mo rin ni James sa ibabang labi niya. Naramdaman nito ang dahan-dahan pagkilos din ng kamay nito mula sa leeg patungo sa gitnang dibdib. Maya-maya'y sinakop ng isang kamay nito ang dibdib niya. Napahiga na lang sa kanyang tabi si James matapos ang eksena. Pareho silang humihinga at naging tahimik. I noticed something. Maya-may sabi ni James at bumaling kay Pamela na kumukuha pa rin ng lakas. Napatingin naman si Pamela sa kanya dahil sa sinabing iyon. What is it? Napangisa si James bago nagsalita. Unti-unti ka nang natututo. Kahit na hindi naman kita tinuturuan. Lalo na sa ginawa mo sa akin kanina. Saan mo yun natutuhan? Tanong ni James sa kanya. Namula si Pamela. Naiilang na umiwas ang tingin dito. Well, I was curious. That's why I did those things. It was my first time too. Pag-amin ni Pamela. Natawa naman si James at tinilikan ng noo ni Pamela. I know. And I'm lucky that I'm your first after all. Promise I will take care of you, honey. Sabi pa ni James at yumakap kay Pamela. Sa sinabing yun ni James biglang nawala kung ano man ang saya na kanyang nararamdaman. Alam niya dapat na maging masaya siya. Dahil sa mga sinabi nito, ngunit naroon pa rin ang katotohanan na may iba itong pinapangakuan din. Yumakap na lamang siya dito. Pilit pinasaya ang sarili habang kasama ito. Samantala, matapos maipark ni Alice ang kanyang kotse sa parking lot ng hotel, ay lumabas na siya at tumingin sa paligid. Kakarating lamang niya sa resort na mapagpasyahan niyang sa Tagaytay na lamang tumungo. Imbes na sa Palawan. Kung hindi lang para magbakasyon, kundi ang subaybayan din ang kilos ni Vera at saka ni James. Kilala niya ang pinsan niya kapag sinabing manahimik, mananahimik talaga muna ito. Ngunit kahit ganun ang sinabi nito sa kanya, gusto pa rin niyang malaman ang lahat-lahat. Lalo na nga kung kailan nagsimula ang mga ito na lokohin si Pamela. Napabuntuhin nga siya. Naglakad na papaalis sa parking lot. Nakabook na rin siya ng hotel. At nagpakilala din kung sino siya. Kaya imbes magbayad, binigyan pa siya ng VIP room dahil pinsan siya ni Pamela. Naglakad siya papasok sa hotel, subalit may nahagip ang kanyang mga mata. Napahinto siya at napatitig sa isang babaeng nakatayo habang may hawak na wine. Nasa tabi to ng fountain at tila pinagmamasdan ang mga isdang naroon. Napasinghap si Alice na makilala ito ng tuluyan. Si Vera. Sa lahat ba naman ang una ko makikita pagkarating dito sa resort ay ang babaeng iyan pa talaga? Wow, great! Sabi niya sa sarili. Napabuntuhin siya at naglakad papalapit dito. Abala to kakatingin sa mga isda, kaya hindi nito pinansin ang kanyang pagdating. Baka pati isda ang kilin mo niyan. Pasaring niya rito. Napalingon naman si Vera sa kanya at napakunot noo. Ngunit agad ding nagbago na makilala siya nito at agad siyang tinaasan ng kilay. Oh, it's you! Tugon nito sa kanya. Napairap si Alice dito, tinaasan din ang kilay. Tinignan niya ang kabuuan ni Vera. Suot pa rin ito ang damit. Kung saan nakita niyang lumingkis ito kay James at humalik. Yeah, it's me. Sayang nga lang at nalate ang dating ko. Sana ako naging maid of honor at hindi ikaw. But it's okay with me. Dahil nakita ko namang bagay na bagay ang damit sa'yo. Hulmang-hulma talagang galante. Good for you. Wika ni Alice. Napakunot noon naman si Vera dahil sa sinabi nito. Para ba may sinasabi itong iba na hindi niya maintindihan? Kahit tugma mga sinasabi nito ay ito rin ang pakiramdam niya. Iba pa rin. Yeah, thanks. Mabuti naman dumating ka pa rin kahit tapos na ang kasal. Di mo tuloy na-enjoy ang kasal ng pinsan mo but for sure, since you're here, I know you will enjoy now. Sabi ni Vera at gumiti lamang kay Alice. Natawa naman si Alice sa sinabi ni Vera. Hindi niya alam kung matutuwa ba siya sa sinabi nito o hindi. Sadyang hindi pa rin niya mapigilan ang mairita dito. Dati pa naman naiirita na siya eh. Mas tumalala ngayon dahil sa natuklasan niya. Well, since you are Pamela's known best friend, may I ask something? I'm just curious kasi eh. Lalo na't may mga nakikita kasi ako sa social media about stealing a man of her best friend. It's quite serious but I want to ask. Saan ni Alice? Tinignan na seryoso si Vera. Napataas ang kilin ni Vera dahil sa sinabi nito at humanap ng tuluyan kay Alice. Okay, what is it? Muli tinignan ni Alice ang kabuuan ni Vera. Masasabi niyang napakagalante nitong tingnan at walang kahit anong mali na makikita sa babae. Maganda at talagang may maipagmamalaki, lalo na sa kalalakihan. Noon pa man, napansin ko ng closest niya ni James.
I never asked before because I really don't like you. But since you are Pamela's best friend, I'm going to ask you this. Are you really just her best friend? Or are you his lover? Mariing tanong ni Alice. Natigilan si Vera sa tanong na iyon ni Alice. Di agad to nakasagot at tila paulit-ulit pumapasok sa kanyang isipan ang tanong na iyon. Habang si Alice tinitingnan ng kanyang reaksyon at kung ano man ang sagot ito sa kanyang tanong. Masyado siya naging prangka dito ngunit tanging yun na lamang dahilan upang diretso niya itong matanong ng ganon. Nanatili silang tahimik dalawa at hinihintay na sumagot si Vera. Nagkatitigan at para ba nakikipaglaban? Maya-maya biglang natawa si Vera. Napahalakak saka napapailing na muling tinignan si Alice. What kind of question is that? Are you making me laugh? Natatawang sabi ni Vera kay Alice. Tinaasan lang ni Alice ang kili ito at mariing tinignan. May nakakatuwa ba sa tanong kong yon? Bakit hindi mo nalang sagutin ng diretsyo? Hindi yung bigla kang tatawa dyan at sasabihin, pinapatawa kita. Nakakatawa ba ang tanong ko? Seryosong saad ni Alice. Napatigil naman sa pagtawa si Vera at bahagyang napabuntong hininga. Ngunit naroon pa rin ang ngiti sa mga labi nito. Come on, Alice. Of course, I am her best friend. Bakit naman ako magiging lover ni James? Are you serious? Talagang close lang kaming dalawa dahil magkababata kami. Pwede ba huwag ka magtanong ng ganyan? Mamaya may makarinig at makarating pa kay Pamela mga sinasabi mo. Sabi naman ni Vera at naging seryoso sa huli. Ngunit nanatiling nakatitig lang si Alice kay Vera at marahang humakbang papalapit dito. Di naman nagpatinag si Vera at nanatili lang sa kanyang pwesto hanggang sa konti nilang natitirang distansya sa kanilang dalawa. Mariing tinignan ni Alice si Vera. Alam mo, hindi ko talaga gusto ang mga pabidang tao. Binabalaan kita, huwag si Pamela. Kapag nasaktan siya dahil sa'yo, sisiguraduhin ko. Ako makakalaban mo. Mariing sabi ni Alice. Matapos niyang sabihin yon, binangga niya pa si Vera at nilampasan ito. Ngunit hinawakan ni Vera ang braso niya, kaya napalingon siya dito. Agad niyang binawi ang kanyang braso mula dito. Ano bang pinagsasabi mo? Seryosong sabi ni Alice. Muli, lumapit si Alice dito at mariin pa ring tinignan. Nilabanan naman ni Vera ang kanyang tingin na hindi nagpapatinag. Alam mo sa sarili mo kung anong pinagsasabi ko. Kung tinamaan ka, edi tinamaan ka. Sa ngayon, yun na lang muna ang sasabihin ko. Kapag may malaman pa ako tungkol sa ginagawa mo, I will do anything to ruin your life. Mariing sabi ni Alice at tuloy na itong iniwan. Naikuyom naman ni Vera ang kanyang kamay at napasinghal na lamang. Nang makalayo na si Alice, muli siyang lumingon sa kinaroroonan ni Vera at nakita niyang may lumapit na lalaki dito. Napabuntong hininga na lamang siya at tuloy nang pumasok sa loob ng hotel. Pumunta siya sa reception at sinabi, isa siya sa mga guest ng hotel. Sinabi rin niya ang relasyon niya kay Pamela. Matapos na ibinigay sa kanya ang susi ng silid, kaya pumunta na agad sa doon upang makapagpahinga saglit.